Shoutout po sa lahat. Wala pa? Isang tao? Wala pa. Hala, ibang klase na naman ang ating napapanood ngayon mga kalingap. Dahil nga sa ipinakitang ugali at katangian na meron si Rina. Ngayon ay talagang magugulat tayo dahil hindi ito si Rina na ating nakilala sa kasalukuyan. Naging mainitin at parang nagbubulong na naman, kung magsalita ang ating prinsesa. Ito ay ang ating gagawan ngayon ng reaction video mga kalingap. Pero bago kong umpisahan, ay isang mapagpalang araw mga kalingap. Lalo na sa ating ama na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab, at maraming salamat po sa mga taong nakasuporta at nakasubaybay sa aking YouTube channel. At paunawa lang po ay patapusin niyo muna ang kabuuan ng videong ito at para inyong malaman ang tunay at totoong nangyayari. Naging bad news na naman ang ating matutunghayan dito nga sa live ni Ate Roda at ni Rina kagabi. Dahil sa pinakitang ugali at katangian na meron si Rina, kung ating obserbahan mabuti ang anyo at pastura ng kanyang mukha, ay tela bang wala na naman sa mood o sa pakikipag-usap ng maayos si Rina. Kapansin-pansin ang pagbubulong niya at parabang nagagalit na naman siya sa kanyang sarili. Ang mga dahilan kaya nito ay ang pagpunta at pagkuha ng kanyang nanay para ipasyal kasama ang mga sponsor na sinasabing tutulungan at kagawa ng pabahay si Ate Melanie basta makita at makasama lang nila si Rina sa isang bonding o pagkikita para sa ganun ay personal nilang makausap ang ating prinsesa kaya dahil dito ay isang ina o nanay Melanie ang ginamit nila. Para makuha at malaman kung ano na ang sitwasyon ng kanilang kalagayan kung sakaling sila ay ilipat at kukuhanin na si Rina. Meron kasi talaga silang plano, para sa ganon ay maging masa kanila. At makuha na nila ang kanilang gusto na pansariling interes o kapakanan lamang ang kanilang layunin. Taliwas ito sa sinasabi nila na magiging magaling at maayos na ang kalagayan ng ating prinsesa. Hindi man lang inisip kung ito ba ay nakakabuti o nakakasama kay Rina katulad na lang halimbawa sa pagkain na pinagbabawal ng ating prinsesa dito kasi ay maraming lumalabas na ebidensya na si Rina pala ay pinapainom ng mga bawal na inumin. At pagkain kaya mahirapan talaga silang mag-adjust. At dito nga ating napapanood si Rina, pagkatapos ng bonding ng kasama ni Ate Melanie. Ay nagiging masama na naman ang timpla ng kanyang mukha. Kaya dito ay acting na pansin na nag-trigger at halos patatakot na naman ang ating prinsesa ito kasing mga indikasyon sa kanyang mukha ay epekto ito sa kanyang pagkamatakutin at pagkabalisa dahil nasa hindi malamang dahilan at Okay na. Okay na. Marami pa. Sige na. Sige na. Sige na. Akala ko'y bilang yan eh. Meron pa sila. Marami pa, marami pa. Ano ka dito kaya no? Kay Kyot? Ay, hindi man yan. Toyo. Toyo ang gusto niyan. Wala, ako na lang makuha ako toyo. Anong gusto mo? Ketchup, toyo? Anong gusto mo? Ketchup o pork chop? Sino muna yan? Sino to? Ayan ang dagol. Si dagol. Dagol yan. Si Dagol talaga yan. Hindi na yan si Dagol, si Bintong na yan. Bakit ganito na lang ang kanyang pinakita pagkatapos na siya ay may pasyal ng kanyang mama Melanie? Hindi ko sinabi na sa kanya ang problema, pero dito kasi ay nagpapatunay lamang na meron talagang problema. At meron talagang nangyari sa ating prinsesa, dahil kung ating maalala ay sakalang naman ito nagagalit kapag ang kanyang mga pamilya. At ibang mga kasama ang nag-trigger sa kanya. Para siya ay matakot magagalit at bamulong-bulong na naman. At kahit nasa live ni Kuya Val, at si Rina dito nasa kanilang programa. Ay ating napansin na si Rina po talaga ay wala sa kondisyon. Ano na naman kaya ang kasunod nito na balita na natin ay sa susunod daw ay kukunin na nga tuluyan si Rina sa Kalingap team. Kayo mga kalingap sang-ayon ba kayo rito? Sana ay gumawa kayo ng inyong komento, reaksyon at suhestyon para ating malaman ang inyong saloobin at damdamin at para makarating sa Kalingap team,
at mabigyan agad ng aksyon ang ganitong sitwasyon. Bago ko po tapusin ay isang mapagpalang araw mga kalingap, lalo na sa ating ama na si Kuya Val Santos Matubang Ate Edna Vlogs Kalingap Rab, maraming salamat.